And now, it's time for DJ Rocky's Secret File. Huwag basta-basta ibibigay o bibigay sa taong sa chat mo lang nakilala. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Gab. 25 years old. Isa akong unit coordinator sa isang lending company sa Visayas, especially in Samar Island. May isa akong anak na babae. In short, single mom ako. At ito, ang aking secret file. Meron akong nakilalang lalaki sa isang dating site sa Facebook. Itago natin siya sa pangalang Tirso. 27 years old. At isang single dad. Hiwalay sila ng ina ng anak niya. Isa siyang pulis. May isang anak na lalaki na mas matanda lang ng 3 taon sa anak ko. Nasa poder daw ng mama niya ang anak nila. And habang nakakausap ko siya, nagugustuhan ko siya. He cares about everything. Lahat ng mga nangyayari sa buhay ko. Ramdam ko ang kanyang sincerity. Nandoon din yung kilig at pasensya niya. Kahit na busy ako because of my work. Isa rin siyang pulis kaya busy rin siya. Bago pa lang siya sa serbisyo at dahil patrolman pa lang ang ranggo niya, nagpapagood shot siya. Araw-araw, gabi-gabi, magka-chat kami. Nag-a-update sa isa't isa. Hanggang sa napapansin na ng mga kaibigan ko na nababaliw na raw ako. Dahil kapag may inuman kami o getaways kami, sa cellphone lang ako laging nakatutok. So tinanong nila ako. Ang kulit nila. Napaamin nila ako. At sa pag-amin kong yun, inamin din nila sa akin na hindi nila gusto yung kinahuhumalingan ko. Dahil pulis. Panira din kasi itong pulis kong best friend na sobrang babaero. Kaya pati yun, pinipigilan ako na ipagpatuloy ang pakikipag-ugnayan kay Tirso. Pero hindi ako nagpatinag. Ipinagpatuloy ko ang pakikipag-chat ko sa kanya na umabot na ng 1 buwan. At mas lalo na namin ginugusto na magpuyat. Yung sanang itutulog na lang naming dalawa ay iginugugol pa namin sa pagvi-video call. Lagi namin na pag-uusapan yung mga nangyayari at mga gusto namin sa buhay. Maamo at mabait siya, DJ Rocky. Wala akong maipintas sa pagkatao niya.
Lahat ng gugustuhin mo sa lalaki nasa kanya. Sino ba naman yung hindi kikiligin? Sweet at sincere siya. Ramdam ko rin gustong gusto niya ako. Hindi nga ako maputi hindi rin maitim. Umitim lang dahil bukod sa ayokong gumamit ng skincare, madalas talaga babad ako sa araw. Kaya napapatanong ako, ano kayang nagustuhan sa akin ng lalaking to? Di na ako nakatiis. Tinanong ko siya kung ano bang nagustuhan niya sa akin. Ang sagot niya ay, simple lang daw kasi ako. Tsaka madiskarte sa buhay. Naikwento ko rin kasi sa kanya na sumasideline ako bilang nail and hairdresser sa labas. Minsan, nagme-makeup din sa mga kasal. Pangarap ko rin na balang araw magkaroon ng salon. Skills and hobby ko talaga ata ang cosmetics. Hilig ko rin ang kumanta. Sumasideline din ako sa mga resto bar. O diba? Dakilang rakitera. Gayunpaman, siyang nagpapawi ng pagod ko. Kahit napuyat at pagod, o kaya'y stress, lagi pa rin ako nakangiti. Then one day, nakausap ako ng isang head namin na kung pwede, ma-assign ako sa ibang lugar. Tinanong ko kung saan. Malungkot pa ako noon dahil baka mamaya sa Luzon ako i-assign. Sumagot naman yung head namin na sa Tacloban ako ibibigay. Ako na lang daw bahala sa tutuluyan ko. Total, covered naman ng kumpanya. For promotion. Sobrang excited ko. Sakto din kasi nung panahong yun, naka-assign si Tirso sa isang Regional Mobile Force Battalion. Pakiramdam ko, eto na ang pagkakataon namin. Kaya kinagabihan, masaya kong ibinalita sa kanya yung naging pag-uusap namin ng boss ko. Masayang-masaya siya to the point na nag-offer siya na siya na lang ang maghahanap ng pwede kong tirhan. At ang sabi niya, may pwede raw matirhan. Hindi nga lang kagandahan pero tahimik at malinis naman. Malapit daw yun sa kampo nila. DJ Rocky, para akong batang binigyan ng candy. Ang saya-saya ko. Sabi ko, sige, kung safe yun, and kung sakali okay yung presyo ng renta, go, nang mai-report ko sa management namin. Parehas kaming masaya sa mga oras na iyon. Ramdam namin ang excitement. At kahit ayokong ma-promote dahil mas lalong magiging marami yung trabaho ko, pumayag ako dahil pagkakataon ko na yun para makita ko siya. So after a week, bumiyahe ako sa Tacloban. Nagkataon din na yung mga empleyado doon gusto akong makilala. Nagkaroon kami ng konting salo-salo at inuman. Hindi ako uminom. Dahil umaga hanggang gabi, nakabantay si Tirso kung nasaan na ako. Susunduin niya kasi ako. At eto na nga. Dumating na nga ang pinakahinihintay ko. At yun ay ang magkita kami. Simpleng tao ang bumungad sa harap ko. Simpleng pogi. Imbes na handshake, ngumiti kaming pareho at nag-ala Duterte sign kami. Wala komportable kami pareho. Kinuha niya ang bag ko at yung mga papeles na dala. Halos dumugo ang labi ko dahil kilig na kilig ako sa likod niya habang nag-uusap kami.
Doon ko lang uli naramdaman yung feeling na ma-in love after 3 years. Yung may nag-effort para makita ako. Huminto kami sa isang barangay na halos katabi lang ng training site at kampo nila ng mga pulis. Medyo nanibago ako sa tutuluyan ko dahil walang aircon. Mga simpleng bagay lang yung nandoon. Not fully furnished pa yung tutuluyan pero okay na yun. Dahil sa araw, nasa opisina naman ako. May mga katabi din yung kwarto. So nang maihatid na kami, nagbihis na. Namili kami sa isang store. Gabi na yun, inilibat niya ako sa Tacloban. Alam kong pagod siya, ramdam ko yun. Wala may effort siya nagbayad. Nag-offer ako pero sabi niya, ako na. Pati sa nirentahan ko, okay na raw, wag na raw akong mag-abala. Nag-aalala pa nga siya dahil yung CO daw nila nasa kampo. Galit daw sa GC nila kasi yung mga junior panay take life. But he assured me na okay naman ang lahat. Nagpaalam naman daw siya. So, okay. We both enjoyed the night. Kwentuhan at tawanan dito, not until sinimulan niyang halikan ako. And that night, may nangyari sa amin. At parang may iba akong naramdaman. Parang hindi ko siya maramdaman sa kama. Yung lalaking sweet at sincere, napalitan ng pangamba. Oo, yun ang dulot niya sa akin. Nangamba ako. Alam ko yun, kasi galing ako sa matagal na relasyon. Kahit seaman yung ex ko, kahit babaero yung ex ko, ramdam ko kapag nagme-make love kami. Pero kay Tirso, wala. Siguro pagod lang siya. Siguro kabado siya. Pero yung utak ko, iba yung isinisigaw talaga. It was a plain tsurbahan. And then nag-sink in sa akin, wala pala kaming label. Walang kami. Tapos pumayag ako ng ganong setup. After that night, mangiyak-ngiyak ako, naguguluhan. Nakatulog siya agad. Ako nasa tabi. Umiinom ng isang beer. Tinitingnan ko lang siya. And then, dami pong pasok sa isip ko. Hanggang sa sinubukan ko ng matulog. At nakatulog naman ako. Then una akong nagising. Marami akong dapat asikasuhin sa opisina. Hindi ako mapakali. Sabi ko, Tirso, maganda ka na. Mamamalengke ka pa para sa lulutuin niyo ron. Kumilos naman siya. At ang sabi niya, dadalaw na lang siya uli after niya ron. So, inayos niya yung gamit niya. At habang inaayos niya yung mga gamit niya, naiiyak ako. Alam mo yung pakiramdam na parang may mali. Nung umalis siya, nag-chat sa akin yung susundo. Na-send ko sa kanya yung location ko para masundo ako. So, ayun. Doon ko naintindihan na kaya pala pinapahanap ako ng head namin ng matutuluyan dahil puro lalaki ang nakatira sa accommodation na tinirhan ng mga collector sa branch na yun. Yes, DJ Rocky. Puro mga guys. And then,
mas lalo ako nakaramdam ng bigat sa loob. Wala na akong gana sa lahat. Lilang araw pang lumipas, nag-iiba na siya. Sabi niya, nagiging busy daw siya. Kaya, hindi na siya nakakapag-chat sa akin. Umabot pa ng 2 araw. Cold na siya. Ramdam ko yun. Madalang na siya mag-update. At ang lagi niyang gustong gawin ay matulog na lang. Nung araw na babalik na ako sa Katbalogan, bigla din siyang nagsabi na maa-assign na siya sa ibang lugar. Gusto ko sanang magkita pa kami dahil gusto ko siyang kausapin. Pero paano? Parang ayaw na niya. So, nagkwento na ako ngayon sa mga kaibigan ko. Ang bigat na ng pakiramdam ko eh. Ang sabi ng mga kaibigan ko, wag na. Wag ko na raw ituloy. Dahil, una, bawal naman talagang mag-cellphone yung mga yun. And besides, kung san-san na-assign. Kaya malamang, kung san-san din yung babae nun. Sa isang iglap, DJ Rocky, nawasak ang mundo ko. Aware naman ako na ayaw niya sa commitment, pero wala hindi ko mapigilang masaktan. Para bang nawalan na ako ng amor sa mga lalaki. Lalo na sa men in uniform. May mga nanliligaw din naman sana, pero iba yung kay Tirso eh. Iba siya. Iba yung kilig ko kapag siya yung kachat ko. Kahit sa personal. Maraming gusto makipag-usap sa akin, pero wala pa rin hihigit kay Tirso. Nakala ko siya na eh. Umasa lang pala ako. Ayaw niya ng commitment. Wala ngang goodbye na nangyari at walang breakup kasi wala namang kami. Ang sakit, diba? Sa ngayon, nagchat naman siya, pero kumustahan lang. May times nga lang na hindi ko mapigilan yung sarili ko kapag nalalasing ako. Nagchat ko siya. Sa mga single mom out there, at sa mga nakikinig sa programa mo, DJ Rocky, naway magsilbing lesson ito. Never settle for less. Huwag basta-basta bibigay sa taong sa chat mo lang nakilala. Always choose your peace na pag alam mong may mali, huwag nang ipilit. Ipagpatuloy niyo ang buhay. Kahit minsan, may sakit. Ipagpatuloy ang buhay na kahit puro mga maling desisyon ang ginawa mo, piliin pa rin na bumitaw sa mga bagay na alam mong mali na. At eto nga pala ang mensahe ko para kay Tirso. Sir, kung nasan ka man ngayon, sana wag mo na ulitin yun sa ibang babae. Sorry if nag-assume ako sa naging relasyon natin. Nagmahal lang ako. Nahulog lang ako. Pero salamat pa rin sa magandang alaala. At kung sakaling mapakinggan mo man to, sana maibigay mo yung closure. Yung closure na manggagaling sa'yo. Dahil araw-araw kong kine-question yung sarili ko kung ano bang mali sa akin. Gusto ko lang marinig yung side mo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli,
Ako si Gab at ito ang aking secret file.